Start na tayo. Nagtataka kayo kung bakit gumawa pa ako ng brownies. Tapos gagawa pa rin ako ng banana muffins. Kasi birthday ng aking prinsesa ngayon. Si Prinsesa Kaylin. Kaya yan. Shout out pala kay Sis Maricel. Sis Maricel, panoorin mo to ha. Ito yung banana recipe. Banana muffins recipe na tinanong mo sa akin. So, yun, scoop natin. Ilagay natin doon. Yan. Scoop, scoop. Yan. Scoop, scoop. Ayan, stop lang natin hanggang mamaya, balikan natin yung iba na punuin pa kasi kasya pa yatang kahit isang maliit na scoop pa siya. Hindi naman, okay lang naman na hindi titipirin kasi hindi naman to pang negosyo. Pangkain. Pang daily life kain. Kailangan natin huwag tipirin. Ang hirap pala ng mag-scoop na naka-video, no? Okay? Kasi ganyan lang siya. Scoop-scoop natin ang ating banana muffins. Okay, guys, pasensya na kasi hindi ako expert mag-bake. At least I'm trying my best. So, see? This is my best actually. This is my best. You know why I said my best? Kasi guys, first time ko to nag-video na nag-bake. I never did before. At first time ko rin nag-bake na naka-English naksa. Okay, so almost done. Almost there. So yung excess na natapon mamaya, kailangan natin yung alisin kasi nasusunog paglulutuin. Alam mo yung ganun? So yun yung isang technique ng isang mag-bake para sa akin na hindi pa marunong masyado sa pag-bake. Okay guys, sabi ko kanina, punuin natin pa yung hindi kasi yung first batch. Hindi pa naman, may space pa siya. Kaya sige lang, dagdagan natin. Para naman matuwa-tuwa yung kakain. Hindi siya tipid. Diba? Imaginin mo yung kakain ka, tipid ka. Bitin. So, yun. Malapit-lapit nang matapos siguro yung aking i-bake. Aking naunang bake na muffins. I mean na brownies. Okay, almost there. I almost done. Done. Okay? See, then kailangan ko pa pala ng ng isa pa siguro kasi hindi naman pwedeng isiksik kasi yung sobra na sinasabi is hindi maganda, diba? Kaya kailangan natin kumuha pa ng isang pirasong lagayan.
Isa pa. Okay. Hi guys, ito na siya oh. So, ito na siya yung lahat. Naubos ko na yung nandoon. Kaya ito na lahat. Natuloy-tuloy pala yung video ko na hindi ko na mamalayan. Binaba ko kasi. Pasensya na! Luluto na natin. Luto natin ng 10 minutes. Masyadong makalat yung aking. So, ito yung kanina, yung muffins. Mainit pa siya. Yun. Mainit-init pa siya. Kaya mamaya ko siya aalisin sa lagayan. Kaya be patient.
Nakikita niyo yung saging? May saging pa siyang ano, oh, buo. Okay guys, yan lang ngayon. Hope nag-enjoy kayo. Ano naman kayo? Magsabi kayo kung anong pwede kong lulutuin. Max, kala mo makaluto, no? Bye! Salamat!